Yan ang gusto ko sa'yo. Tamang bisyo yan na hindi ka lumilipat ng radyo. Ay, kaya love ka ni Maratoni, be. Alam mo, pero mas love kita kung ngayon ay nagsisimula ka ng manligaw. Hindi! Nagsisimulang magpapayat. Yes. Alam mo naman, as a daldalerang atleta, nandito ko ngayon para inspire ka. Taas kamay sa mga gustong mamayat dyan. Sige nga, taas mo nga ang kamay mo. Huwag ka na mahiya. Gustong mamayat pero puro lang naman satsat. Ayun, wala rin. Sa mga gustong mamayat dyan, alam mo hindi yung madali. Tandaan mo, patience is the key, be. Pag walang patience, ay wala. Baba mo na yung kamay mo. Hindi para sa'yo to, be. Okay, pero share ko lang Ako rin kasi, medyo nagsastruggle tayo noon dyan sa pagpapayat na yan. Natatandaan ko, pumunta ako sa isang gym dyan sa bahay namin. Sabi ko dun sa coach, Coach! Gusto ko in 7 days, payat na ako. Ba, yung coach tinawanan ako, be. Sabi niya, Maratoni, hindi ganun kadali mamayat, ha? Kailangan mo ng pasensya dyan. Kailangan meron kang disiplina sa kinakain mo. Hindi porket nagbuhat ka na ng gym bakal, mamamayat ka na, be. Hindi ganun yun. Sabi nga nila, ang pagpapayat ay hindi lang naman yan for aesthetic purposes. Sabi na sa'yo, akala mo aesthetic ang pagpapayat. Hindi! Ang pagpapayat po, baka akala mo kasi ito si Maratoni, gusto lang naman ako magka-abs. Bukod doon. Alam mo yung pagpapayat, para rin naman sa kalusugan mo yan. Sige ha, picture this out. Picture this out. Ito isipin mo. Ngayon, nasa stage ka na medyo matanda ka na, pero may mga bagay kang hindi nagagawa kasi unhealthy ka. May mga bagay na, feeling mo, kaya ko naman yan may gamot naman. Ayun, yung sweldo mo, yung sahod mo bukas o sa kinsenas, wala! Mapupunta sa doktor, mapupunta saan? Sa gamot! Gumastos na naman ng mahal sa ospital. Pero, kung pinapangalagaan mo yung sa malala. Sabi na takbong-takbo na kasi ako nabubulol Pero kung pinangangalagaan mo yung kalusugan mo, kuya, kahit na matanda ka na, di maganda. Alam mo ang mga sikreto dyan, may kasabihan ako para sa'yo. Ang pagpapayat ay parang pagjojowa. Hindi minamadali. Okay, patience is the key. Kung ngayon nakikita mo medyo namamayat ka kasi nagbabawas ka ng kanin, good for you. Kung ngayon, imbis na soft drinks ang iniinom mo, nagtutubig ka na kada umaga, may lemon ka pa, di good for you. Ganun. Pasensya ang kailangan mo ngayon. Lalo na nakasakalsada ka. Habang nag-iisip ka, ito yung mga tips na pwede ko makuha para pumayat at maging yummy. Mahabang pasensya ang kailangan ngayong Webes. Kaya tuloy-tuloy pa rin sa pakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Here's another song from Jojo Mendres entitled Somewhere in the Past. Kailangan pa...